kan handa mi bubuhi dulog dia. ano dia ka mana Dulog dia ni. oh dulog dia ka na di alim bigat at kiyangan an himiwang adlaw at o dia kan handa binang bang bugan an hiyang Baki kabigat bukan lah. aya dem pinu ka buganan Tadi bukan bumawi ko adlaw. hi bumawing adlaw an o dia kan handa ay himiwang at kiyangan Dulugan. ay hidulugan at o dia kan handa ay Bukan ang dulugan. bukan an hiindulugan ya o dekan handa hiwakaten ya o bukan hiwakaten an hinanagen Tanu apa? gong bondaan o dekan handa ay ni bubuhiton o dekan handa dulu bud daniyo tuwali tamu buhom bitnuani o dekan handa dulu di mabubuh na pilia dah di mamudah hinawan di pagi wabu ya manuk paniyo mabubuhom bitilia di nong ya pinidah hinalupe dulen ang itu dulen ng matago iniamu dah nan o dekanan na bukan na mabubu anda dia hibigate manu tayam bubuhom gom bondaan o dekan hanami bubu hiduluk an o dekan handa o di gam higam at o dekan handa himiwang adlaw at o dekan handa binangbang ya himiwang at o dekan handa kiyangan Manihingay. Kanaw tawan Ano yung pagkain? Di mamagot pa tayo di. Manihingay rin ang lugan ka bukan iwakaten hinay. Ano? Tinihintuan ang magnabuhi ito lahat ay ito. Oh, hibugan iwakaten. Oh, manumanan perdalangan natin kaya man napapadong. O ti mamagmanot ng dalan man hinanundalan ng binangbang. Oh, sige ito tuan. Magay. Ni nanodot na empat na ya gangha na ibangan ulam itaroy ulam mata abi patet ni radaan ni nakinakirang umapyakan at tagbidin ng kana o ta munakit ay papaanay na dalanhan bumbu kaya kumponda inyem ibo nanan ang anong bunay hubeng o ng buka o ng bikol tinan ulay wagi nada dito ibangan na mo naman sa uli naman ibangan na naman sa uli naman sa yaan na tupi sa umapapyakan umipigil ng kanan o ta munakit ay nanimbangan na o ta panugrin niya ay napakamatamin nagamponan din manong bunay inaga na tulo daya. Buka na. Buka ng biko. Ibangan na ng mata. Unahin na buka yung biko diya. Tupil may kain niya. Untuk panuglaya. Basta ang namin nun, itupil na. Itupil na dati yan. Naanggang haya na ako yung hayadaan. Ito yung alam ni Buhi kang haya ko. Mopapyakan na dumili na munakit inyo naiwanan ang anong mo na pagi ibangan na naman munakit ang bakawin naiwanan baboy manok ay ito tumapopyakan na adi makihar munakit baboy na manok na usturan ang aking atong kap na iwanan ng mangon nakinira po manuman nete tinutulan ng naalhangan at magnayon impangan noon na po Pun oronhan at sila o dewadalahan na punoron na ng dimyayo dimyayo ang bukon anong mo na o alin ni imoy o magagipon o ron di dimyayo jadi tahanan pinodan o Imoy uy. o imoy o alin ni lumpian imoy kemudian wara-wara nanti hidup an dimyayo ano may dimyayo tadam naman ni panulit jadi tanam way dan imo ko hadin biya imo akin man Na rin. Ne nanu mama habar pun daw siya.
Hina, Indiat na udah hina. Ada orang makan ada banget tak boleh ada bo Imui oi. boleh mana tapi gam-gam kadang aku kadang Jadi bang sol katna nih. Sabali ka imui oi an wara imui oi an dimuyai. Dimuyai. Dimiyayo na. Mainit titim niya. Mundo ko. Mundo ko. Ya na pinbuhi yan hanggang kaya. Na enen imui oi ay hanan namagot bumaya. Nain. Gam-gam an namin may adinanan atupir. Tupil Nain eh, pagi. Tupir di hanan bakit di mumbakin na tidi bang. Oh yang ngai nu agak ya ta ina iha ina mo hebwa ka ngai ibagah nan hapapna. Yung ngalan mo na bilang mo ini bago ya ngalan mo na Oh an namin ni ikak na tu. oh ikak na mo peta iani. Iani ni idam ba? Iani idam ba? Ina ana dolan ang bago. Ina ana ini pagop na paget ya ana nan hugo mo na paraan. Ina ana na ano po na haraan ng buhi. O ina ana na In tupir na mo gunan. Oh te punda ho. Mi tupir mo guna tuwetay. Awidan. Tidak mo na lumat ngana. O te hibot na di bago. Ihaan na bago ni dolan ni pea manu. Naman hindi mana pangipunan. Tede te wara po na ulan. Wara o bari hinunda po. Tulan na ulan ya. Oh ahina mo pe ibu mu bibi. Nak ulat ya. Isa pa rin na mapina. Awadan di punda pulang po. Isa pa rin na mapina manu. Oh. Pwede mikop na mapina na tuloy. Awidan. Ay, na kita orang panto. O tede